Good morning once again guys. Ayan, good morning, good morning. Kasi actually tanghali na, hindi na siya morning. And para sa akin good morning pa rin siya kasi kakagising ko lang. Sa ngayon, gusto ko na sanang i-announce, no, para malaman naman ng iba. Actually is 9 days na lang ako dito sa Maynila. Kasi lilipat na ako and magte-terminate na ako ng kontrata ko dito sa tinitirahan ko sa my town. Sobrang mahal na and di na namin siya afford kasi pangmayaman to dito. Pangmayaman to dito na lugar na to. Kaya kailangan na nating lumipat. So lilipat ako doon sa papa ko, doon sa Bambang. So sa ngayon habang nandito ako sa Maynila is kailangan kong mag-travel as much places as I can. So hanggat maaari, hanggat may oras pa guys, kailangan ko talagang mag-travel. So guys, can you please suggest a place here in Manila? Pwede ba dyan? Dyan to sa BGC? Or dito sa Quezon City? Or dyan sa Makati? Suggest places guys kung saan pwedeng magandang mag-travel sa ngayon. Kasi pag pupunta naman ako ng BGC guys, dollars kasi sa BGC, wag na guys kasi mapapagastos lang tayo doon. Sobrang mahal ng city na yan. Tingnan mo nga yung mga building. Tsaka dyan naman sa Makati, business ano kasi yan guys, business area. Kaya ano ba gagawin natin dyan? Wala tayong magagawa dyan, walang pamamasyal, walang mapapasyalan dyan. So pwede naman mag MOA tayo guys. MOA na lang siguro. So let's go to, pupunta akong MOA. Ang layo naman nun. Sige, pupunta na lang tayo ng MOA para sa ngayon, para may pupuntahan naman tayo. Sige, punta tayong MOA. Let's go! Tinatamad ako pumunta ng MOA. Tamad na vlogger to. Ano kasi ng MOA guys, pinakadulong dulo. Let's go! So ayun nga guys, wait lang. Ayan. So ayun guys, we are here now at SM Mall of Asia and dito sa may bandang SM Seaside. Seaside ba tawag dito? Basta tabing dagat guys, parang Manila Bay. Actually sakop pa rin doon ng Manila Bay and ayan. So wait, bababa muna tayo. So nandito ako ngayon sa Manila Bay sa may MOA guys, and kung ano yung sadya ko dito is hindi ko talaga alam. But try ko lang guys kung mag-e-enjoy ako dito ng mag-isa. Wala din sunset, nakaka-bad trip lang kasi medyo makapal yung ulap ngayon, so walang sunset. And parang gusto kong magsumakay sa Ferris wheel guys, pero budget tayo ngayon guys. So wala, lakad-lakad lang, pero medyo nagugutom ako kaya bili muna tayo ng makakain tapos hanap tayo ng pwede mapagtambayan. Cruise by the Bay guys. What do you think? Next time.
guys, nasa harap ako ng carousel. Yun, yung kabayo. I don't think guys kasi hindi pa ako nakasakay niyan kahit minsan, kahit nung bata pa ako. Pero wala din ako interest na sumakay ganun. Ewan ko lang. Sinabi ko lang, wala lang. Wala lang guys. Guys, ayan, pabalik na ako sa loob ng MOA kasi medyo naboboard ako dyan sa ano na yun. Oo, nakaka-board. Ganun talaga guys, naboboard ka talaga pag wala kang pera. Ayun, wala kasi akong pera kaya naboard ako. Hindi ako makasakay sa mga rides, sa mga Ferris wheel. Kaya pasok na lang tayo sa loob. At siguro lalong maboboard ako sa loob dahil mas maraming bibilhin. Tsaka wala talaga akong pera, ganun. So ayun guys, nandito na tayo sa loob ng Mall of Asia. Mas na-bored ako guys. Oo, nakaka-boring. Ayun, medyo naliligaw na ako. Hindi ko na alam kung saan ako lalabas. Mahahanap din natin yung exit guys, ganun. Ayun, so nahanap ko rin yung exit. Nandun pala yung exit guys. And ayun, nandito na ako sa labas ng MOA. Amazing! Guys, tayong gulo nakita kasi yung yung parang bola na yan is pag sa umaga kasi guys, parang siya, parang mapa lang siya, natural na globe ganyan. Pero pag gabi pala, nag-iilaw pala siya. Tsaka hindi lang siya basta-basta nag-iilaw kasi parang din siyang monitor, ganun. Wala lang. Ignorante lang, pasensya na po. So ayan guys. Pumunta na tayo ng MOA ng walang reason. Ayan. Yan na nga. Totoo hindi yan edit ha. Hindi ako marunong mag-edit. So tunay. And wala, ayun nga. Pumunta lang tayo ng walang razon, biglaan, walang desisyon, walang plano. Kaya naman wala tayong nagawa. Walang nagawa, walang pera. Pero kung may pera ako, siguro may magagawa ako. Pero dahil wala akong pera, wala akong nagagawa. So ayun nga, dahil travel vlog tayo, di ba? Travel vlog. Travel lang po, wala pong gagawin. So yun na. Pinuntahan lang natin tapos uwi agad. Ganun lang. Ganun lang po tayo mag-travel. So sa mga susunod na vlog natin, ganun lang din, pupuntahan lang natin tapos uwi tayo agad nang walang reason. Ganun ha. Next time. So let's go. Wait, let's go. Bye-bye. So again guys, and kapag sasakay kayo ng bus dito sa Manila is dapat mag-ingat kayo kung saan kayo pupunta. Tignan maigi ng signage guys, kasi ilang beses na akong naligaw dito sa Manila na kahit ano-anong signage ng bus sinasakyan ko. So mali pala yung sinakyan ko, kaya minsan naliligaw talaga ako. Tsaka in the end, naglalakad na lang ako ganun. Kaya ngayon, mag-ingat talaga. Tsaka tingnan yung signage kung saan papunta para hindi ka na maligaw. Tsaka less gastos na kasi magdo-double ride ka kapag pag naligaw ka ganun. So ayun, sabi ko na nga kanina, di ba? So sabi ko na kanina na tignan yung signage ng mga bus na sasakyan mo. Baka mali yung bus na masakyan mo. So ayun, maglalakad ako ngayon ng 30 minutes pauwi sa amin kasi sobrang layo pa ng Guadalupe kung lalakarin ko para sumakay ng jeep. So kailangan kong maglakad ngayon papuntang Kalayaan Avenue at maglakad pauwi sa amin. So mga 30 minutes lang.
Yun, dahil yung bus pala na nasakyan ko is hindi sila bumababa ng Guadalupe. Hindi ko kasi tinignan sa signboard na may Guadalupe. Wala talaga ako nakitang Guadalupe, pero sumakay pa rin ako, kaya kasalanan ko na yon. So buti na lang hindi naman siya mismong Estrella yung binabaan ko, kaya mga 10 to 15 minutes lang is 10 to 15 minutes na lakad dito sa may Kalayaan Avenue is makakarating na ako sa amin. Nauwi pa tuloy sa lakaran itong lakad na to. Para mamamatay na ako, guys. And ayun, so thank you for watching, guys, for our episode of, ano bang episode natin ngayon? For our episode of going to Mall of Asia for no reason. In the end, naglakad. So grabe, 15 to 20 minutes yata yung lakad ko kasi pagod na talaga ako. Nilakad ko na lang yung Kalayaan Avenue papunta dito sa amin sa my town. And ano bang nakuha natin sa vlog na to? Ayun, nakapag-travel tayo. So this is the reason of our channel, guys. Mag-travel. Travel lang yung usapan, guys, ha. So this is a budget travel, pang mahirap travel squad. Payaman! Payamang! Payabang! Hindi tayo payaman, guys. Hindi natin ka-level yung mga payaman squad na yan, yung mga vlogging squad na yan. So yung squad natin is pang mahirap squad. Pang mahirap travel squad. Para maging member ka ng squad natin is kailangan wala kang pera. Correct ka dyan. Kailangan is marunong kang maglakad kung wala kang pamasahe. Ganun. Tsaka pag nag-travel ka, tingin-tingin lang, ha? Tingin-tingin lang. Huwag ka nang sumakay, huwag ka nang bumili, ha? Okay? Tingin-tingin lang, amoy-amoy sa pagkain, okay na yon. Tapos number 3, lalo na sa pag nasa mall ka, kapag tumitingin ka ng mga bagay, konting ingat lang. Kasi pag nakabasag ka o nakasira, wala kang pambayad. Okay, so that is the top 3. Kailangan marunong maglakad pag walang pamasahe. Pangalawa is tingin-tingin lang. Pangatlo is dahan-dahan, baka makabasag. So ayun, guys, thank you for watching again. So abangan nyo yung vlog natin bukas. Maybe pupunta tayo ng ABS-CBN kasi imimit natin yung editor, yung taga-edit ng ano, guys, PBB, si Boy First Time. Kilala niyo si Boy First Time? Kung hindi nyo kilala si Boy First Time, si Boy First Time po, guys, is vlogger din siya. And isa po siya sa mga editor ng PBB. Sa yung season na ngayon, guys, na PBB. So isa po siya sa mga editor. And link will be in the description below. Please subscribe nyo, guys, saka panoorin nyo. So that's it, guys. So tomorrow, kita-kits na lang tayo tomorrow, guys. And panibagong araw, panibagong katarantaduhan. Okay, mga maagwapo. So sa atin, guys, mga makahagard, ganun. Kasi pang mahirap squad tayo, eh. Hindi natin afford. So kahit ganun pa naman, guys, still positive. Kahit wala tayong panggastos, wala tayong payaman squad, yung mahagwapo squad na mga ganun, guys. Yung importante sa atin is nag-e-enjoy tayo sa mga ginagawa natin. So, kahit ganun lang yung punta ko sa MOA, sobrang nag-enjoy talaga ako. Kahit manood lang ako kasi yun talaga na importante, eh. Kapag mahal mo yung ginagawa mo, kahit ano pa yan, may enjoy mo talaga yan. So by the way, guys, kung napapansin nyo pala, pasensya na po kayo. Kung mapapansin niyo po maitim sa ngipin ko is nasisira na po siya. Sinadya ko lang po talaga na sa pinakahuling part ng vlog ko lang na to i-include na sira po yung ngipin ko para kukonti lang po yung nakakalam. So kung pinanood naman yung vlog hanggang sa huli, so alam niyo po na. And kita-kits for tomorrow's vlog. Bye bye.